Hello vlog. Hello vlog. Ay, live to! Live to, guys! Huwag niyong lakasan ng tugtog! Huwag niyong lakasan ng tugtog! Live to, guys! Hindi manood sa ko. Sige kayo, guys! Oh, okay na, guys! Pili na kayo, guys! Iyon na? Wala pa tayong viewer! Guys! Naka-public, naka-private ata to, guys! Paano na nga to, guys, i-edit? Meron na, guys! Baka naka-private to, guys! Oh, guys, meron na tayong 2 viewer. Bili na kayo, guys, sa aming may pa-party din. Muli sa ulit! Eto, guys, meron Ano kaming na sa ulit? hotdog. Meron din kaming barbecue, pork barbecue. Wala pa ako ni hello po, paring Jason. Kumusta na paring Jason? 21 viewers agad. Ay, sige, bili lang kayo, guys. Hello! Bili na kayo, guys. Kunwari lang. Kunwari lang. Bili na kayo, guys. Marami pa kami ditong dugo, barbecue yung dugo, baka mahulog. Babayaran yan lahat. Eto, luto na to, guys, dugo, barbecue yung dugo, tsaka barbecue. Luto na yan, sige, bili na kayo. Hindi na ka mo, guys. 5. Ay, Diyos. Masarap yan ako yung maskad. Tao pa lang eh. Sige lang. Oh, guys. Sige na, pero Mabenta yung ano barbecue. siya, dugo siya na garoin ano. Nilagyan Yan! siya, Bilawin bilawin. siya, tapos pwede mo iihawan kung maya mo. Siyempre, ilaw pa yan. Yan. Luto na yan, kaso kung yan yan. Ilaw pa ini, April na ito. Vlog mo more dyan. Saro ha. Kaysa yun eh. Guys, hotdog. Guys, naubos na yung isaw natin. Mabenta kasi. Saglit lang, guys. Kasi iyak. Eto da. Ine? Alam mo yung pang iyan, ano painitan? Sige, painitan na daw mo. Oh, guys. Arles, akong tindira ba ko ikaw? Paili yung tang magayon na tindira. Kaso, wala katang patungan. Initan na yan, initan na tabi na. Eto na lang, eto na lang. Kung ba na dinegosyo? Ito na, guys, malayo iyan pati ako bibili. Bakit ngayon ka lang nag-vlog? Sorry, guys. Asa nitong ano? Long time no vlog. Oh, shower out sa inyo lahat. Ngayon lang ako nakapag-live. So, ayan. Second day ngayon ng business ni Tito Jomar. Ayan, oh. Ayos ilaw. Second day. Init. Kahapon nagbenta na sila, tapos ngayon, may mga paninda silang hotdog. Tapos yung kapatid ko yung nag-iihaw. Ayan, dito kami kila nanay. So, ayan, kumusta kayo? Ayan, oh. Tapos meron pa silang pa-parting lights. Ganyan, oh. Ay! Suka yan. Sige, manood kayo. Malayo yan pa na ako bibili. Sige, okay lang. Bigyan mo na lang ako. Huwag ka nang bumili. Bakit? Yun nga po. Bakit ba kasi ngayon lang? Sige, mag-ano kayo dyan. Baka mahulog ang ating food. Guys! Barakan lang mo, guys! Barato sana, guys! Nakunin ka na yun! Oh my God, parang... Wait lang, please. Dito. Wait lang, tuloy mo. Speaker mo. Kanilang sangsang dyan na may babarakan. Guys, parang lang ang ura pa man. Ay, mo sa mabarakan iyan. Bibigit pa sana. Arles, to kawin! Ako na, stress ako sa imo, Arles. Nagdurusang ka dyan. Rene Castillo, hello. LB Haba, hello, hello. Rene Castillo, hello. Sagnoy Binar. Do TV, hello, hello. Steven Salazar, Bong Pamarada. Ayan, wala lang po. Ano lang tayo ngayon. Okay na. Ano yan? Utang? Sino utang? Tunis.
Hotdog. Isos! Dahil Sa negosyo, magpautangan. bawal mangurutang. Bawal ng utang. Bawal ng utang guys. Malulugi tayo niyan. Si Tad. Anong utang ni Hindi Tad? po. Kay Tito Jomar. Business ni Tito Jomar. Ayan o. Ayan o. Business niya. Hello. Negosyo tayo. Business ng aking tito na tita. Tito pero tita. Ayan. Hello sa ating 28 viewers. Sige, na-miss nyo ba? Parang hindi nyo ako na-miss. Hindi na nga ako nag-upload para ma-miss nyo ako. Hindi nyo naman ako hinahanap. Parang ka mga pala Kaya sa utang ni Tado. Hindi na kaya din, magkalingawan na. Jom duwang ito. Hindi ka na bibigi. Hindi ka na masupog. Wala ka ng props. Plastic saro. Ay, may mga plastic. De. Duwa pa niya ko. Sa kuya, Doon, plastic hotdog. arles. Wait lang, saro-saro sa mga. Mamaya Sige, palaban. lang kabubal ka lang. Kasi sa lang oh, sige. Tawag lang sa ano sa singko. Arles! Jokro, nang gabos. Plastic. Bakit mo nag-boss? Sige, go. Saro ko siya na. Saro sana. Pili sa kapag niya. Bro, ikaw. Asing ko man lang. Asin ko. Ano ko ini? Duwa. Plastic. Apo. Lagay na dyan. Jom. Lagay na dyan sa may ano. Bakit nailig ka po dyan? Unik sa ibig, nagkinegosyo, nagla-live dyan. Nagla-live man kita il Siyempre. talaga. Salamat. Mailing si Bibigi ni Kuya Noli, baka kaon si Bibigi. Pero utang mo, Tad. Isus! Ako mag-utang. Diyos nga. Terese, 13. may tag na pa ka dyan. Kinsi nga ni Ian. Terese, may tawad naman yung dos. Guys, nasa na kayo guys? Empo ka na din. Sorry po. Gusto niya, kaya nagsursong Oh, sorry na po. Ikaw, hindi ko siya kumasong-song. Eto na. Then ako masawong-sawong. Hindi na lang ako sa nag-iihaw. Ayan, oh. Ihaw-ihaw. Order, ihaw. Diba? Ayan. Good evening po.